Sisi sila tigil. May bayad ang pwede sa kamay daw sa kulo ba? Mama! Nakulo kumbo. Bibi mari daw mama gani. Mari na kapatid ko. Ano? Uy, papa, papa. Pero hinulog mo. Wala na ka sa paggamit kasi hindi na kayo. Hindi ka na ba? May piso ka, please. Bakit lang piso, please? Ay, bayadan mo, Krisyo. Krisyo pala. Bayadan ka pa baga. So. Ay, iyo. Okay, tawad. Pwede na 3 minutes. Please, sana mo na ako. Dato. May kalaba. Ano bayadan mo? Kung nakalitada mo na ba? Hindi lo anak na tayo. Nani mo masunang mo takambang mo? Malinaw. Kunya, tindahan.
Dito yung mga balik natin. Aling ko dito ang dito sa electric. Nani, ako dito ko balik pa natin mga. Ano ang kailangan mo sa baliktad? Ayun na. Tapos ano na? Barang abangan. Eh, Ada lah handphone. Ah, wala. Kainin. Lahat. Ano? Alin? Ano to? Nagkikalag. Soft drink. Lag na ani? Papa, hindi ka wakalan. Yan. Yan na. Uy! Uy!
Ano to? O ako? Ano kan? Ito po? Bugbay mo pa pinaka-pista. Kasi kung mga nalubat ako ng kabukman. Kaya hindi ka dyan nakahugasan. Uy, baby. Ano na yun? Thirty-nine na ba siya? 39. Ha? 39. Okay siya. Di ba na? Hindi pa man ito tayo sa ano.
Ano, sing ka ba ito? Ngunit, ang roga. Daw na ba ito? Okay, ito sa akin. Ano yung pang-princess? Ano, pagkatapusan na ako, ano, kumain na daw. Kasi ako, ano pa, bagyan na ako princess, sa oras na ako balong princess. Bata ka dyan si Kakang Bata. Uli o, ano Monique Marika? Monique, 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 Marika, Elon, Sugabo, Sugabo, Kanta, Shigin ko. Sugabo. Ano yun? Parang ba din? Liftap o liftap, liftap, ah, ring nakablang o talo ha? Yan, nakablang. Ay, wait now. Pero para
Okay, favorite ka, Trey. Boy. Ano po ulit? Boy pala. Dali, dali. Wala naman ikaw pa kami. Alam ko rin, hindi ka Dali, dali, dali. Kawan. Hello. Oh, DJ! Nagpapagsabi ko, ano kayo sa akin yung nilo ba? Kay ano kayo na, pinakarin niya, dapuran, isang gatos na lang mo. So, Ano kayo? Mga bata, ano yung pagtiting ka na sa nabay, sabi na yung ka na. Hindi ko ba itong bubuhan nito? ano ba kayo dyan? Yung nag-aakas, hindi ko na nag-aabay kayo. Yan ang mga
Hindi daw. Hindi daw. Ako. Abe ah. Ayun. Yung si Papa. Sino, nagkarikot na? Ano sila para eh? Wow, my God! Mababa niya. Ako?
Data sa payroll. Ang book, liquid. Ipalag-palit niya. Ay, bakos mo ba? Uy, Toreno, kaya. Madali ka. Ikyan na student. Ginibod na na.
Kaya pala ako. Ilang bilang ni. Nag-gibo ang ice. Kita tao sa ano nag-gibo ice. Sira na sana. Tapos ka lang. Okay sa po. Lagawin mo na.
na naman. Para ano gusto ko niyo?
Sarado? Sarado nga doon sa Manoma. Unas ito. Halika ba dyan? Si Mama. Ay, naku. Yung dumas na lao. Ano sa nagmawa mo? Mag-agi ka kanila. Ang ayaw mo sa Palestina. Dumas at sumawa sa lao. Susundi. Uday mo! Nanaginip sa nang nasa Toscano. May magadano rin. Hindi ako ang gadon. Gadon. O para mga hindi naman ako para. Bakit ako gusto mo kita? Hindi ako maka. Gusto ka pala nag-routine, hindi mo kita ano. Ano, buti lang mo. Ano mo na kaya? Sa kunyan, sa kape. Oo. Na, kunyan na, laro ini. Makan ka na sana, kurang makan mo. 20. Mura yung dali na. Gusto mo. Iba, kinig ko. Gusto ako ginagalat sa atin. Makagat? Ano ka ba siya? Gusto mo kasi. Dahil kinaraw na nasa. Business ka naman. Kanila na siya. Kanila ka siya ba?
Ay! Sana sulti naman ako. Yeah. Nakapati sa Chris. Ha? Kaya pantay man ako. Kaya pala yung ikaw ng ayam. Ang paano ko yun? Ay, kung hindi may halo. Kaya pinupang ko ng ayam. Nice, oh. Ginawa mo sa konteng? Thank you. Sige, bigyan na.
Uy, sunod ka nga din eh. Stop ka. Ah! Diyan lang pakinig ka. Ulo. Si Jay, nabaon! Araw ka na po.
Nasa freezer. Sa freezer. Tira na siya. Tira na siya. Ako yung magbato. Ako po, ako kain na ako.
Nag-irit ka sa video. Alas dos pa siya. Ano na kami ba? Hindi mo chill. Yan. Pinagtutulog ka man, pala managal mo. Bagay, may tik-tik. Pinagtutulog ka, aga. Pinagtutulog ka, magkalaman. At nadang ko pala ang aga, may tik-tik. Aga sa tik-tik. Tulog ka na? Ano ba ito? Sarabay kami na gilid na practice. Pagpalit sa school. May titris. Lapaw. So, kasi magalit si Jane. Natapos sa panggatos. Tapos yung klase ng babae. Tapos niya kanya kuya na pag-take. Sabi niya sa gatos. Ginawa. Tawan niya man dato. I see. Light purple. I'm going to. Yeah. Ano naman ito? Ang bitaw. Open that ay Sa Facebook. Si Celine Chinilas. Say may Chinilas banan? sige to. Gandang kaban na. Ay magin ko. Bule. Okay. Hold up. Hold up. Hold up.
Ano lang ba nagkita ka si Jay? Wala isa. Ano pang ikaw kasi yes, kuya, sorry. Shaggy. Kalbo. Sudan buhok. Adi nan. Nan. Amorag lagunting kalbo. Sudan buhok. Shine head. Shaggy. Shaggy. Siya gilid na buhok. Ano ang master? Pagbilan ng kita. Udok. Boy! Hindi ka anak kay mama mo. Momo. Si Sai. Mama niya. Dahil ko dyan sa luwa ha. Ikalap ka na si Dio. Dapayan ka si Dio. Ikalap ka na ni Mama. Muna sa Manila si Mama. Yung dyan sa luwa ha. Nakatuloy doon yung bado. American. And you like and everything good. Hello. Ako sa nagatag ka. Huwag ka na. Dahil ako ay may kasi dito. Mga star. Mga star. Hindi. Kapil nilibon si ano, si Karen. Bakit na nilikal si Jay? Kasi kasubula. Si Jay subula. Pag matira pala pa din pasok si CJ. Pag si Karen matara, 3, 4. Usage. Ako diyan yan ni Karen. Kung hindi nyo na nagtitirin na dyan sa loob sa China, sunahin si CJ, nan. Pag naulit mo daw, pag din, at ito, sisiba ang Ako, yun. 1 million likes. Anong Oo, content? kasi nga, may pagkakapon ang mga kunya. Nagsubo ka, oh. Happy birthday. May tila dyan, kung pa kayo na. Ay, so, titikos ba ba? Titikos! So, sa ano ba ba? Siguro ba sa may pakalang ang ano? Kita pa. At ito ko na yung ways. Area ba ba? Basta, area ko na yung ba ba? Malakat. Oo, kaya na ako. Titikos ko sila. Wala tayo. Na parang ano, na ang picture niya, ano, mali, na ulo. Chichikos!
Grupo niya, mag-rapper pa na. Doon ay ngayon. Oh, mali na nagulog. Gusto ba ko man mali? Naman. Ako man mali ni. Please. Konti. Diyan na ulol.
Ayaw na kamano, ayaw. Nangalit ka tayo ng ali. Binukod ko na ka. Pero pa ka.
may bash. Ayan, papa niya. Ayan, may ano yung secret na. Boring. Hindi. So, ang sabi, okay. Luwa ka. So, Tama na yung secret. yan na. Baka sa totoo.
Ha? Ginawa ni Mama? Ari, pangalaw. Yan lang. Napabali ako.
Gulay. Yan ang ibang gilid, di ba? Yan na pagbukasan, sa pwede ba? Kaya kung makaano. Limang ko lang rin. Ay, wala.
mo yun. Mababling gabi. Galing mo na? Yun. Yun. Sa South na magabi. Yung tawag. Oh, di ba ito? Oo, ito na. Oh. At sino na pumunta? At sino na?
Hindi. Ngayon, paano kayo nila magalit ng mga ano? Secret. Paano yan? Dito na. Dito. Hindi ka lang. Naman, yan talaga ang tao. Porcel. Loka.
Blue, basta blue ka, so baka lang sa kanila ilaw. Hindi na. Baka lang ilaw, ganyan yun. Kuya, ang ganyan nila. Isa, pag pinalik mo doon, pag pinalik mo doon, sabi ka. Utang na tuwa. Paano kayo magaling na? Ano yung ayos lang? Ano ka, mag-paint ka. Ay, ikaw, ikaw? Ano yan? Ikot mo. Sige daw, buwan mo daw. Nabato ka. Ito. Ayun na, ayun na. Pero, Ayun na. pero nalibuti. Mami. Ano, pati likod? Pati likod? Ay, nandiyan lang sa ampang. Tayo magsusulot ang likod. Nakakala ba ako doon naling? Di ba nga nasuport ka na? Kung, ay, wala nga dito. Ano ba yun yan? Ano ba ang sulit ang nalilikod? Ay, kapos na. Kapit, okay na yun, halos dito ko rin. Iyo, sa, sa, bikuan ng perspektif. Sabagay, tanong nga ito, iba, kayo ni Say, Oo. hindi siya ako, nalawa ko talaga. Pero, Red,
Tapos ano, hulog-hulog na ano. Buwatan mo muna.
Yung gumbangan. Mali na ako na ba yung tatay sa kanila ba? Ako kita eh. Kaya bigla. Hindi mo na pabaya. Sabi ko lang. Manan. Hello. Dito na mga kaon. Dito mga balik. Parang dumaan. Nawala. Mahalaga na ako dumaan. Siksi na nga, iba na mo. Nasa ko. Ako. Ada sa ko. Kapi ng tabi. Alin ganyan? Kira ito dyan lang dyan kira sa core. Yung sitwasyon ko. Pinse. Nalagod ko na daw. Pinse. Itaday ko na sa kama. Hindi ko nabubukasan mo. Tagtag na. Diretso mo na sana. Sige na. Alin dyan oy? Hindi tayo sana kita. Yan. Pero nakaya na eh. Ano ba yan? Ano yan? Alin din Pinoy? Next. Alin? Ayan. Ano yan? Ang takaw.
Ano yung lang? Wala ko lang naman yung mga ano. Ayun, wala. Wala. Meron yan dyan. Meron ka dyan. Yours? Hindi, gano'n.
Uy! Number 14 na last.
Wala yan. Kung mo nang bigyan sa gato. May pakunya pala dito ng bayan natin sa ano kung hindi ka magpapalagay. Di ba? Yung bagay po masasabi tayo. Wala ba? Kasi kaya nang pinag-ibig nila. Wala kita niya. Dahil kung paano niya.
Anong nalaman mo na ba siya? Ha? Ano mo? Itulog ako? Okay, yan ako. Ikaw ba ka? Ano ba siya, please? Mabuhay ko ba kayo kung niya ako? Ay, kumuntulo. Ay, please, please, please. Sarap naman ito. Hindi ko nakasab ng wala agad. Tawag mo yung ano. Hindi po. Bukal na lang tayo. Noon, tutulog mo yung sinilas ko nga rin, hindi ko sa tuloy. Nailang na ako dyan. Yeah.
go. Ano mo na abo niya ano kuya sa mo baka naman ano man mo na bakalan kuya buyan ano dahil nilan oh sorry Ayaw, magaling. Alin? Alin? Yeah. Okay, ganun ulit na mo. Hindi na lang sa TV. Kaya ang ginit ako dumayo. Diba? Nandito mo na yan. Nakulat na ako mga anak ko. Pag dagi na, iniwan na natin sumabakan doon. Nagulog ko. Uy! Uy! Ayun yung ito lang yung plan. Ito dyan. Kunyaman dahil na dahil. Dahil mabalik ko hindi. Hindi. Daw na si ano, ay daw na si CJ. Okay na? Sure na,
Kaya kita punya ni kan. Pero mana dia ano. Nakain na to ni Vitor. Ay, ano ko ba? Pwede ko kamo. Pwede ko kamo kumula. Wala lang. Patro. Wala. Ano na? Pagkakuan kita. Dito ko. Oh, yun. I can feel it all. Hindi ba ako nadal- Nagsasabi mo sa magbabaw. Parang ko ba? Kung sarang bilangan mo? Parang ba ako? I can feel it all.
Matag na. Matag na to lang. Dito. Matag na to lang.
asking them to tomorrow. Nakalagay ko sa iyo. Bakit pinatupad daw? Kaya pala nila po kung ay paano mo ito na. Kasi po na itarat.
Iya. Ba't meron may katahirap yun? Oo. Iya, sa mga taga. Yan ang nagawin. Ito na lang eh. Patang ko na. Yan lang.
Ilan mo na, nagpalit na. Katalog. Nagbilisipyo. Walang gula. Kasi nga ano. Hello? Wala akong nagkataman si Ma. Yan, yan. Thank you.
Ano mo talaga? Wala na ako na. Ako ba kasi ba na buwang batag, amot batag, manok batag. Dito niya naman. Oh, ginagawa na mga ulit. Sige, go. Right, the one.
Ano daw ni? Yung spray mo, mas iba ang ulo. Medyo. Correct, sa mga like, mga patro sila yung drifters, iTunes, ano pa, mobile, sa cellphone, sa community. Kung saan ako, kung ready i-delay ko na ako. Kung hindi na, ayun,
Okay. Di ba? Hindi ka matulungan.
Wala, water. Okay lang po. Okay lang po. Baka tumakot sa ulit. Ano? Iyo. Sa ano? Tumakot. Ha? Tumakot. Saan? Ah, bakit yun ako? Oh, good shot. Ito yan. Hindi naman. Ano yun? Hindi na lang masama. Ano ka mag-iyak? Ano ka? Oh, wala na sabi din ako. Kung kasi ano na to. Ora tu passa a vedere di questo ordinare.
Okay. Ano na ba yung CDs na ano ba yung bilis shop, kung ba shop? Ano? Ano? Pero nakaka-tweet na ba eh? Kasi, ano, kung napakarin yung trade, ano, kung napakarin yung trade, pwede ka ba? Di pa, kung napakarin yung trade, may tatawag sa risk. Yung sino yung tama full skip ka na. Kapag yung sa discord yan, ano, hindi naman.
Tinay, kumabalo ang ano, ayos ka. Oh, yeah.
Ayun, makat-matang. Ano yung pinag-relate? Sumasalagalit ko ba? Wow.
Ano ba? Iba ko yun. Managalap ka, pwede lang. Sini mo na kapag Ako pa kanay tara po ko. Ay, kung ano sa pin pa? Ito rin. Ano, ay ako lang. Bumboy tayo pa lang. Chip. Mabilo lang, tangwa na ko. Hindi may number 6. Dahil ka nabubo ka. Binabado ka naman. Kaya nga. Wala kang binabado. I think that. Kaya sa buhay niya. Wala buhayo.
Basta talaga nga ayos na ini. Buhay ka lang ako nga pinsan ka sa tikbaot. Jasmine. Wow! Ano ba definition? Yes, ka wala lang. Gusto ko mag-i- Wala ka rin. Ha? Uy, lahat yun. Ano ba ito ba yun? Yes. Saan? Ano ba ito? Ano ba bata ka pala? Hindi, hindi ka. Wait, Jasmine. Jasmine. Morning. Morning. Wow. Ako kaya ko din. Wala ko kaya.
Tulad din sila. Ano na yun? Ano, ibang bulo. Next book. Hindi mo rin ayun ko ba? Lemon. Na mag-play ka.
Hey, Gina! Lumayo ka na ako. Yeah. May content na ano,
Ayan lang. Hindi yan pa. Parang ako ganito yan. Skin girl. Ito. Ano kang Kaya nga papareho.
Tapos ka pa, Bek? Bumili na. Meron mo? Yo, dito, dito. Yo, sige. Ano ba yung hindi pa ako? Baliktad ko. Oo, baka na ako. Yung mga ganyan ko, sa pilok ko, ano, kapis na niya ako. Isa ko
Ay, nasusurukin yung kayo. Wala ko kung talagang. Ha? Wala ko kung Wala talagang. akong tutugan. Kaso nagsiyan ko yung Ginatusan ko lang mga trabaho. Oh, sabi. Ano sabi ko? Siya. Sabi lang sabi ko. Wala kayong ganyan.
Dito na. Sige, sige, sige. Tulog, tulog, tulog. Headset ka sa kuya.
Oh, shit. Ano gawin? Ngayon, tapos ko ito. Okay. Ano ko? Ano gawin? Hindi ko ano. Sinasabi. Apa yan? Ano si Leo? Bago na ba? Ano yung yung di ako nag-register mo kayo. Hindi ako.
Eh, matitira si Bakak. So, support ako. Tapos yung ngayon, kung may ko lang eh. Kaya sa may kung basta, ang tawag lang yun. Paparawan na lang.
45. Ha? 45. Ito na ba? Yun. Pagkaya nagkatod na. Pero tumayo na yun. Bakit paano ka din? Yan pa din. Sibit-sibit ang ikaw ko. Sibit-sibit.
Mapaparenta. Oh, Lord. Ay, kumain pa. Bagay pa. Ano sila? Pangin sana. Maraming ba? Ito niya sabi. Ha? Ito po. Ito niya sabi. Pero hindi complete eh. Dapat sige ka o hindi ko mo sa loob. Ako talaga na hindi mo blue ba ito? Tapos mo lang.
mga quality sila ngayon. Kasi lagi mo daw, may marunong ko na. Marunong ko na. Pero ako, hindi mo ba hindi ako. Makata na lang kayo. Gira may ano na sa palibot ko. Gira sa mga kung na rin ano. Itanatawa na silang power. Bago na ako kumain. Kaya okay, you want some good power. Sabi ko, yeah. Tinidan mo ako. Kaya tumakawat mo lang. Ano nga? Hindi ako kumain ito. Hindi po ako sa'yo ito na iliin. Hindi daw. Mainit pa na. Muna ka dali. Ay, so ano mo lang po pa mo? Ano na lang doon? Kasi nagpapaso. Ay, nagpapaso. Datarong muna. Ito dahil. Pag may nagulog nga ito, kaya mga, binukod ko pa paano sa kitson. Nakatakas. Kaya kung nasalo, hindi na magbalik lang. Matakas ito. Ay, nasa dahil. Kaya, Awa. dahil na iba na. Okay ako, may iwan. Iyak pa lang. Diba lang? Parang, nakatawa. Nakabasa naman. Dito, ano bakit ang ano dito, virus na ito? Boring ito ako ng YouTube. Ano mga meaning? Ito talaga kailangan ko, hindi kami mga pagkakas, hindi kami mga pagkakas. May, kung espada gamit mo, may espada dyan ang patindog. Laktuan mo, dahil baga mailog ba? May espada. Pag yan ka sa baba, dahil mo mamaano. Ang mga kalaban dumano, skills na, kasi ba sa native mo ba? Isla, pag skills na, wasa, Ganit pa lang. baka ba din espada, sa ko yan, mag-chika ko, wow, Tinakuha na ako. Ano yung aktuali sa iyan? Wala na kami lang. Sampo! Iyo.
oh. Yun. Pero bigyan. Oh, nagdumay. Meron sabi kami. Sabi ka sa mo rin. Sila pa, diba? Ba't ako dito pa mo? At pag hindi, sorry mo. May give mo naman na ulang ring. Papapalit ka ako. Marunong ako po. Nag-tune ko ako kay Jenny. Tapos, bugod na. Wah, kasi ito sa kalong pinagdating ko sa kalong. Gusto ko kulong. Ba't may luto na ito nito? Yung baraka. Wala pa kayo nabiyong mo. Ang dami ko naman na bulag. Ang balik ko rin. Wala ako. Ha? Okay, ito ako. Hindi ko ano mo. Ito naman pala dito. Pinangas ko nga niyo. Ay, naman ako doon na diba? Wala na ako. Ay, ma. Sa baba.
na kayo. Ibu mo lang diba? Eh, may kinabang ha? Di pwede. Putik mo sila ka dito? Sino? Ako mo yan yung dalan. Minsan kasi ka kay papa niya. Hindi. Wala na yung sa mo. Wala na yung sa mo. Si ay ba nakakalaala? Si papa niya. Kasi may utang din si Papa niya kay Bruno. Or, tumakbo yung light ko. Tumakbo. Lagi ko pa dati, di ba, no? Nabulbiyo ka na magsirondo. Lagi mo na naman sa mga. Ako nga nagmagulungo. Sige, gusto ka rin ba ako dinarong mo ka? Ako nga nagmagulungo. Sige, suwi, diba po, ha? Hindi, gano'n na mga i-play. Pag pinabi na ba, boy, isting nga mo na dati, sunto ko. Ginawa na ni Gibi. Luwa-luwa, lumabas, ano makalakit mo. Sarap pala ka mo. Diba, may binaman siya. Bawal siya, sige. Pero dyan, ipag-vlog. May pag-vlog ka tayo ng may nakaitak ng hotel, hindi ako doon ako lang eh, pinag-vlog eh. Inot ang kukuha, baga tinag-vlog ko pa rin. Oo, tinag-vlog mo, gawin lang, ito ka. Hindi mo na kayo. Tinag-vlog ko, stay ko daw. Tinag-vlog ko na kayo. Pinipig na pa din. Pinipig guys. Self-defense ni Chobe. Yan, self-defense ni Chobe. Isa niyo na boy? Oo. Oh, sikod ko nga yun. Mga babae. Nagulay, babal kitang gula. Wala ka nga gabok mo. Gulay. Hindi mo na nalilibre ka ba ito? Diyan, hanggang Friday mo dyan. Hindi ko. Ay, babal na nga. Ay, puta. Ulit ka. Ano yung kawad din? Baka magpapang. Panduwa ko. Ulit kayo mo. Kasi mo na yun. Hindi ka nakadua. Hindi mo na makawat mo. Ay, ikaw na. Basta. Basta daddy. Ulit na. Ay, basta tigara ko. YouTube team mo rito. Hindi ba man? Ano ba nga ron? Hindi ko man nga ito. Oh. Sobrang team mo rito. Si Gerardo.
Kaya sa Easter egg. Sa ano, Kasi wala ka. cook sa'yo. Kaya ano pa, kaya junk bot natin, di ba? Oh, no. Yung ba't na ka Junk dyan? bot to, junk bot, junk bot. Masyado wala ka. Abay ka sa namin. Balita. Hello? Di pa yung mamdum sa piyaw sa pixel ka nakawat pe. Wala ko. Wala ko dito sa likod mo. Umbiyong ka na pe. Isa ka namin mo pe. Tupisin ko mo. Tupisin ko mo. Sino gamit yung ako? Kapag na nagmaray. Pangga. Ay, Sudagon.
medyo malaki-liit. Malaki. Yeah? Oo. Buwan sa buwan. Mapakala. Wow. Paano kaya kung tapos kaya gagawin mo yung pangkaw? Ikaw, kanya. Okay, Babuyin ako nila, gusto. Hindi nga nalapatungan nga. Kasi pinakain ko sana. Pinakain ko.
Ang sibog pa nga dito ng mga nabili ng ilaw. Mas malipot, hindi ko mahal. Ano pa kayo dito? Papanood ka na, di kinahon mo. Bakit talaga lagi, kukulik nila yung kulit ako niya, no? Ay, Wala yun na dito. wala ko nga, hindi ako nakakawag. Siyempre ba, nangyayari? Puti ito. Iyo puti. Tapos, yung mga ano, Yung may puti niya, sa ano ba nga ito? May ilaw, dito dati ang ano. Keyboard. yung kailan yung keyboard. Puti, hindi mo na pa. Puti yun. Wala pa. Ang computer ng mga nilayaw dito. Puti yun. Puti. Yung vision, ano, Uy, naman ko na sa bibig. Bibig na siya. music yun, no? Yun man ay natigil. O ano ka na mga maximize yung hanggang, ito so, ano, yung ito, building ganda, sa community na ano, sarap mag-isip ng mga Hello, buhay dyan. Hello, buhay dyan. Hello, hello. Simi, bilagi lang yun. Ano na ako? What by you, wala ko, hindi what by you. Sorry, guys. Ano na yun? Ano na yun? Kami. Sabi ko, mailit ka na Anyway, dito. Meron pa nga dyan yung Ay, sarap. Pag bumatigas mo na, tapos, iyan, focus, sarado ito. Ang mayo, bigla sa white, ang sarap. Kasi tinayo, ay kakulit ito. Kasi ito nga nito. Ang daon na ito nga ito. Makakait na ito. Bakit ng safety? Mga safety nga ito. Mga safety nga ang hilo. Ang hilo ng safety. Yung kasama mo is the yung yung kulay green. Kulay green ang daw. Asay mo kung di pa na may kasabot. Ang asayte, duwa pa ng asayte sa motor tapos yung panghilo. Panghilit mo sa vlog? Ano na pagkamapalit ito? Ay, malilo ba? Ay, matawin na parang lalugan siya. Padalo sa ipong ko. Pwede ma? Yeah. Ano ka ba sa server?
Gusto namin. Yung mura yung. Kasi nga gusto nito. Dito sa yung Bro, ang hirap ito kasi. Ang hirap ito. Huwag ganda ko lang ipon. Ang hirap ito. Wallet ko. Sige, screw mo na. hindi na ako. Oh! Aray! Siguro ako si Leo. Meron ka to. Naman siya mo. Parang na to. Siguro ako. Dito. Kaya ba dati? Wala na to. Huwag. Sige. Sunod ako nakatastan ko. Alin Sorry. Kasi ba go? Masukot mo ka dito. Mga ba sila ko? Diyan ko nag-squid off. Diyan nag-squid ka dito. Sunod ako ko tayo. Hindi mo kayo makikita to. Masunod ko sa parehin ko mga tagpo. Nakato ka ba doon mo sa Ibig ituan sabihin si mo Tagbo? nakulugod. Hello. Sunod ko pa rin. Nakato ka ba? So, nakato ka ba rin mo si Tagbo baga sa pinto? Nagtarang sa Tagbo. Mapaba ay ang dami si Philip. Na, nagalo ka rin sa pito. No, kasi naman, diniritso ko na yun. Dito. Diba, di follow ko sa Tagbo. Doon yung manibuwa-buwa na yun. Kabila. Iyon ako lang ang isa natin. Ano may dito? Ano ka na nakaw? Kaya rin tanin. Parang Ang pinituloy na yan. Laro mo yung kasi ako na yung sa may tanong yung diwa na ay yung matagay yung tao kasi yun kasi yung pinit ko yung sisi dyan na tao sisi dyan yung mas sisi dyan ako wala din mo
Ay, go. Wala mo naman yung Tapos may, uy, ito na. May mas. kasi yan. Yan. Kailangan mo tumutulog eh. Wala na pala. Ay. Isa yung dalawa. Meron ba? Ayun mo kina. Dito ko lang. Dito. Meron ba? Ayun tayo mo tumulpin. Kaya mo din mo ba kasi bago? Nagpero mo ba ako kasi bago? Dahil pagpakan mo yung bulungan mo, ora yan. Yan, dyan ako nagpirma. Wala mo. Yan ako nagpirma. Ang grabe ito. Doon po sa iyo, Pay. Pay. Lago, palabing ko, ano, dinilo. Labing ko, ano, Doon po sa iyo, Pay. Kaya mga ganyan sa buwit siya. at yung puso. Pwede ka na mag-live ni. Ay, mali, kung siya ako. Magbog ko mo yun. Ilagabas na talaga. Dahil mo naman, stop. Hindi na sa nakasulat ko. Hello. Talagang pulo. Sige, tapira, top na pala. Inapin mo nga, tapos nagkaroon ko ka ng nagbuwa, tapos inapin ko ka, tapos naging sa kamot ko nga, yabong ano. Di mo na nakakalubos sa sarong. Para, duwawan ka na. Ay, may kasala kang usod sa loob ng kamit. Malapit. Ang brook na ba ito? Sa ano ni Gulong? Sa ano, Will? Paano basura? Hindi siya baka ulang lang. Wala po katapos magkibulaw. Yung pika ko kibulaw. Sige, talaga. Hindi ba sa baba? Hindi mo sila. Yung sa madali. Yung sa madali sa usa. Ano yung ginawa? Hindi na sila. Baba.
nag-ayos. Walang lulot pa ito. Si Ace. Sumisunod kay. So, ang squad ako. Mga big. Sus! Delay! Ano ba kapag ba? Kasabot mo. Ay. Mahal daw. Baka mawala. Sure. Nilagay mo na? Umalis ka pa. Ano ka lang bukit? Yan ka nagpirmahan na nagpapula. Yung epoy kami gawa na tama. Isa ang patas. Oh, tapos lang si mama mo ako din. Gawa siya. Sure, ulo ko. Gimana? Mana? Sabi sa po. Salamat. Open. Okay, ma'am. Kailangan nalabit mo kayo. Hello, sabay ko. Nakuha na sa bulpen? Nakuha na? Uy, yun yung nagkapaas. Kuman ka na to. Ano ito yung gawin niyo? Dema, nagkagaro ka. Ilapit? Yung simulito. Yung sabat mo dito. Ang kaya na video. Tapos mag-isari ko niya. Patag yung dapat sila. Block CD. Sino block CD? Dapat block CD. Hoy. Nagbabawi yan ng technique. Yan o. Critical gates. Para pala na kung out to, di kayo ako. Para pala na kung out. Para pala na look pa out. Nagis ko yung iya. Diba yung nakanak? Ito na yun.
Ano din mo sa pagkilari? Sabi na ako magawa sa YouTube. Ganun ako sa'yo nagkakagayan ko. Sabi na ako ano. Hindi rin mo ko tapos kung saan niya pili sa YouTube. Ang dami sa buwan niya nagulat ka mo. Eh, Paano man? magkamaano, mama. Pagkasawan, open man. Paano digigil mag-skill? Pero ikaw yan, buktan mo ang espadang ano. Buktan mo yan ang espadang ano nakapilo. Ayaw man pagkito. Ito mo sunod na ang ano, Captain Bilya na nag-visit news para i-bill ka. Bilang dagdag mo din, bilang dagdag mo. Baka, ano yan? Dali ako, pinindot ko to. Sabi ako, sini. Ay, diba? Dali na ako, pinindot ko to. Paano ba rin? Hindi ba isa? Bakit tayo magawa? Ayaw nila ito. Pwede mo matungo sa buka. Sa luwan. Yang dyan subado. Subado na pandong yang dyan. Yang dyan subado. Subado na pandong pagayang dyan sa may gilid.
Tupado niya mo, napipapan mo mga dyan. Yan dyan sa may kapawan. Tupado. Tupado, napipapan daw. Yan dyan sa kapawan. Bakal ka na namin. Sunta pula. Sunta pula. Ay, mo. Yan yung si Tersit. Yan na daw yan. Linda. Ate Tersit. Alisa kaya Milaw. Alisa kaya Milaw. May tigil sa Panginoon ko. Kasi sa kaya pang physical pa niya. Okay. Yan, okay. Bakal ka na talaga tumit. Dalaw na. Yan! Busy na ako. Tulungan mo na yan na magpalang. Dami.
Ano yung nagkaos na kuya ako? Yes. Parehas na.
Ipasa ko sa'yo mo. Paano kaya hindi magpanda? Gago ka, may kwarto sa ano, Ay, yan ka. ay, You know. sabihin sa'yo. Mga pa lang dito. Hindi ako na ito ko. Magkama na ganun. Sabay na naman ang ano. Kung siya naman, i-verify na. Oo, yes naman. Sabay na naman ang Ito talaga yung po ang Gika. Ha? Nata picture. Hindi mo na tinigyan niya. May ako. Wala naman niya na. Ay, parang patuloy. Bago ba ka tumingin? Iya. Magpangalan, no? Ilagay mo ang pangalan. Oh. Ulian mo. Ito ba kami loob ko yan ako hindi. Ang dalawa mo, ako po, Dilisco. Dilisco ba, no? Kasi may bigay ng dahil. Kaya pa mo nakagalit.
3.10. Hindi. Tingnan dito ka lang. Ito. Talagang pati sinuno. Talagang sinuno. Mali na. Ito. May love dito. Kaya pa nga, inaayos lang niya. Wala sa biray. Wala pa iba ko ba? Ito ang oras ko nung Ayun, di ka, bro. Wala, nito ko na daw kung ayaw. Kaya may ba? Bananay ko yung buka. Tawag. Tawag pa siya. Tawag gusto to po. Sige, pilingan niyo ko iba ko dyan. Pinigisaw. May tugang ka taga si Dino? Ha? Ba't may tugang ka bumarat? Tugang ko yaw. Tugang ko yung kapatid mo.
Ang ganda na tao. Ayun na sila kumain. Kukumin so lagi. Hey, Mom! Ay, ano, ilalagay mo ako na ako na. Nene, nilagay mo? Ikaw pala pati. May yelo. Wow. Yan. Wow. Bibili ako.
Oh, So, what out na? Natal ko na dyan ang ano. So, Ma! Andyan! Sorry ka na! Kasi pala ka! Bakit mo pa ako? Ikaw na lang yan! Dumalik! Yun, ikaw na dumalik. Dumalik ako.
Tangin na mo. Konti ka? Ay, pagkalabang nga. Hindi ko mapalitan. Luy, gago, gusto ka, puta, ayun ka. Okay, sa hot. Uy! Sakit. Ano din, ayun ang naman. Yung kabatan ako bagaman. Yung tita niya, pinakalan siya ng Robux sa Shopee. Ano, purang rate sa kapatid. Lubi. Sila kapatid yun. Luya, pakay ko na ito. At kabawal ko na ngayon na Robux galing ko. Para. Hindi na nga, ayan yung mga dahil simple na.
Stars ako. Alatan mo sana, o sa giling-giling ka sa ng YouTube, Ano naman yun? ha? Alat-alatan mo sa ng giling ka sa ng YouTube, arap sa kuya, Baka sabi niya, ano yung sa mao? giling ka sa ng YouTube, kasi pa, Stars ako. Ano ba siya? arap ka talaga sa kuya. Ano yun? Ha? Ano yung picture? Original. Dito Picture, eh? mo tayo. Hindi pa ako basta. Hindi ko magaling. Ano ba basta? Kaya tagal na tayo. Pa-start sa phone. Hindi ko lang pala magpapasok. Hoy, pinagkatuwa ko na mahal ko dalaga. Ang pangot, no? Ako na kumakal ka kay Chichi. Ako pa mo. Chichi. Eh, sige, Will. Juan, sa muna! Rami is na may indam. Kayo pala na. Bayan na.
Yung practice week ko naman. Nakukulong nila po ang paggamit. Pag tignan mo, hindi mo, bakit mo nagpapalala? Kasi po ko, no?
sa Ay, secretary sa likod dito. Yung here, malikot dito. Yeah. Ito, like, yung pagpapalito. Wala. Alam mo, nililibig mo. Kasama ko na ako. Sabi na muna ito, diba? Better to go nila ito. Hindi nangyari. Yeah. Hindi nangyari.
Pwede naman kasi gumawa ng maraming pera. Kaso, hindi pa pa yung mga pagkakas. Kailangan, kung magkano lang sila mo ng pera yun. Lahat pa ba? Yung parada. Punta ako ng pupuro nga. Ito ba yun?
Bata pa ako.
Ito naman ito. Iba din bahay namin. Iba yan. Ulo mo sila ko. Sa tinawag ko siya dito ng doon. Ulitin ako sa pinakakita ko. Pag-law na ito sa sila. Ano yun? Pagkakalito, hindi mo ka nag-gilid, hindi pinang kayo nito. Hindi naman yan. Abraham. Wala. Ano sa ano?
Kasi sila sa
natin. Ako dyan ni ano, kita ko,
Galit ka naman.
Meron naman din eh.
what? Brother? Video?
Tatabi sana. Okay. Maganda pre. Kaya yung pagkiro. Ako lang, ay doon. Kaya. Wala na. Paano mo yung gano'n na baka nang kunin ko, like, more ko nila. Like,
Auto na. Dahil sa kailangan lang ako. Ay, let's play it. Dahil niya yung love na ako. Daw pa sa Mr. Big. Pero ang namin po, si Mr. Big na hindi ko nga na ako nga yung kaluluwa. Ako po, kami sa loob parang ano na. Kasi yung na ikaw, kaya nagiging gamit mo. Nagtipuan mo kung ano o tayo. Hindi mo katalit. Dapat. Mag-let ako. Tapos kung ano dumaan, ang iba dyan na ako dyan natin, kaso ang iba busy,
ako, tapos may isang